kumain ng bato. Dahan-dahan naman sa pagbabaan ng baso, anak. Alam mong glass yan eh. Glass to, tapos glass ito. Oh. Morning, Daddy. Nakawala si Groot. Wala si Groot, kaloka. Ikaw, Groot, ah. Inatake niya si ano eh, si Ding Dong. Paano nakakawala ito? Bad, Grootin. Galit na galit siya kay Ding Dong eh. Oh, pati kay Chris galit siya eh. Hindi, may nakaano siya. Wag mo na kasi nga, dire-diretso mo lang. Minsan kasi inaasar mo. Kaya lalong nagagalit si Groot eh. Hindi. Nakakainis itong batang minsan naasar rin. Gano'n-gano'n niya. Siyempre na. Ano lalo yung aso. Yung meron dito guys. Ayan. Malupa. Naghugas kasi si ano. Naghugas si Sel na itong paragis. Ayan o. Ito yung ulam namin for today. Charot. Pakukuluan niya. Mahina daw kasi yung menstruation niya. So yun, may paragis siya. Tsaka itong sambong. Itong sambong, masarap to. Kasi nung bata pa kami, laging naglalaga nito yung lola at lola ko. So ito pinapainom sa amin every morning. Yes! Ay, wow! Oh naman! Ba't ka naka-heels, ha? Ay, ni Ate Beth? Oo nga. Yung mga anak kasi na. O yan, may panterno ka na sana mo sa dress. Bibilan na lang kita dress. Panterno dyan, ha? Pang Christmas mo. Sabi niya lagi sa akin, Ate Mapi, malapit na yung Pasko, di ba? Oh. Ganda, Vicky. Naka-heels. So, ayun, back to sambong. Laging naglalaga nito yung lolo't lola ko. Pinapainom sa amin every morning. Masarap to, maligam-gam guys. Masarap nito sa ano, sa pakiramdam, sa tiyan. So, maglalaga si Selingi ako niyan. Puro lumo. Ha? Hindi naman eh. Alam naman nila yun dati pa eh. Nalumutin talaga tong ano. Sabi ni Daddy, huwag mo nang i-vlog. Puro lumot eh. Buti nga na gano'n na ngayon eh. Luminaw na, di ba dati neon green yan. Ngayon nag-ano na ulit oh. Look. Oh, malinaw na ulit. Kaso may lumot pa. Pero mawawala din yan. Kaya patay mo yung ilaw. Kailangan pag-araw. Para makita ng mundo na lumutin talaga yung ano mo. Gwapo ni Daddy pag may konting bigote. Naka. Good morning, Maggie. Dito si Maggie eh. Hi, Maggie. Ay! Wala si Ding Dong guys. Nasa ano. Ding Dong. Ah, si Ding Dong. Ba't wala rin Ding Dong yan? Sabi ko. Si Junior. Ano yan? Tawag mo ako? Ah, okay. Wala si ano. Si Junior, dinala ni Daddy kahapon sa vet. Tapos ano na... Anong tawag doon din? Na-confine siya. Ngayon babalikan namin before lunch. Baka... Silaksakan ba siya ng swero? Oo. Kasi yun nga, sumuka siya ng madilaw. Kasi nga hindi kumain. Alam ko ganun pagka hindi kumakain. Kasi sinatsu minsan pag nalilate kumain, nalilipasan ng gutom is madilaw yung suka. So yun, sana okay lang. Kasi baby pa yun eh, 7 months pa lang eh. Kaya sabi ko Daddy mga mga tsinelas. Ulit-ulit tayo sa tsinelas na yan. Yung pinapasok ko, nakakit eh. Yun. Kaya yung mga tsinelas ha, sa baba lang ha. Diyan lang ha. Kaya gusto ko rin guys ipatanggal yung yung kulungan ng kalapate. Kasi sabi ko lahat ng maglalagay ako diyan na parang bench. Sabi ko kapag magtsitsinelas o magsasapatos, diyan na lang, hindi na ipapasok dito. Lahat ng shoes, lahat ng tsinelas, diyan ko ilalagay sa labas. So yun, para tambayan na rin namin. Kaso sabi ni Ate Remy, papaalam pa daw sa may-ari. Sana pumayag. Pero ba't man di papayag? Kasi di ba, nirerentahan namin to. Kasama yan sa nirentahan namin. Yung space na yan. Hindi yung kulungan na yan. Kasi wala kami ilalagay dyan. So, mas kailangan ko yung space kaysa sa kulungan. Kaya sana, mapatanggal. By next week, kasi tatawagan pa lang daw. So, yung kasi yung dati may-ari na ito is private to guys eh. Kaya kung makikita nyo, iba yung daanan namin, may sariling gate, diba? So, private to. Isang may-ari, isang anak ng may-ari ang nakatira dito. Kaso nasa sila lahat nasa probinsya na kasi doon yung main nila, yung mga building na papa nila, doon na nakatira.
So, yun. Pinaupa na lang din kaysa nakatenda. So, ayun, yung may-ari dito is Smile, alagang Maya. Maya ba, Daddy? Mayna? Yung dati nakakulong dyan daw. Mayna ata, Maya. Mayna. Inamatay na, syempre. Ayun, nilagyan ng kalapati. Kasi yung kalapati, sabi nyo nga is, ano yun, madumi. Yung mga dumi nun, may virus yata, bacteria, gano'n. Kaya gusto ko rin tanggalin, lalo't may aso kami, diba? So, yun. Kaya natanggal yan, maglalagay ako ng, ano, ng malit na bench. Para may tambayan. Yan, palalagyan ko ng, ano, ng parang, kasi kapag alas 3, alas 4, direct sunlight dito sa atin, dito sa amin. So, mainit. So, palalagyan ko siya ng, parang, yung ginagamit na tarpaulin, diba? Palalagyan ko siya doon na hanggang ibaba para pag umuulan din, hindi aanggi. So, taas baba lang. So, yun lang guys. Good morning. Anong oras na? Mag-alas 9 na. Doon kumain kagabi. Pero pabilaw kasi ng ano docs. Ininit na lang namin ngayon. Yung kumain na si Chris. Pero may ano dito. May tinapay. May tinapay lang tayo ngayon. Saka kape. Bakit? Maliligo yung group na yan eh. Ligo tayo. Come. Meron pa ba ditong perla? Meron pa. Perla. Tapos, ito. Pang scrub sa kanila. And, ito. Shampoo. Shampoo. Mag-conditioner ka po, pagurot. Sige, mag-conditioner ka para mabango. Ayan. Hihi. Tin. Pwede na ba kayo guys na makita si Groot kung paano siya natatakot sa tubig? Ha? Takot ka daw, Groot? Takot ka daw sa tubig, Groot? Delikado ang ating camera. Huwag na lang guys. baka matuluyan eh. Wala pang pambili. Ayun, at dahil nabasa na tayo sa pagpaligo kay Groot, which is yun naman talaga yung ano ko eh, yung mabasa ako. Para makaligo na. Yan. Ligo na tayo kasi kunin na natin si Junior. So, hello guys. Paalis pa lang kami papuntang Captimar. Ngayon lang kami nakababa ng apartment. Mag-alas 12 na. So, ayun, sana okay si Junior kasi itong Froggy hindi nag-iwan ng ng contact number dun sa vet. So, sabi ko, paano kung may importante palang sasabihin nyo, nakakaloka. Pero sinabihan naman daw siya kahapon na ngayon balikan nga. So, nag-overnight lang si Junior. So, sana okay siya kasi di pa ako makamove on dun sa Diyos ko. Nakunood. Sana okay lang si Junior guys. Alam mo yun siguro. May masama lang sa pakiramdam niya, gano'n. Kasi yung ngat-ngat siya ng ngat-ngat. Same as Maggie, kahit na si Maggie ma-jonda na. Hindi naman matanda. Siguro 2 years pa lang sa amin si Maggie. Pero panay-ngat-ngat pa rin si Maggie. Hindi minsan sinusukan niya yung mga nangat-ngat niya, yung mga plastic na laruan ni Kay, gano'n. So sana gano'n lang din nangyari kay Junior. Sana indigestion lang. Tama ba? Indigestion ba tawag? Misindigestion. So, sana may masama lang sa tiyan niya. Anyway, Dad is here. Hindi kami natuloy kahapon guys, dun sa Carriedo. Kasi ang daming ginawa kahapon. Hindi nga rin ako nakapag-vlog. So, sana. Tapos pupunta ako mamaya sa store. Tutulungan ko sila mama. Magpaka kasi may promo kasi kami ngayon sa sa store, yung parang incentive namin sa mga distro and reseller namin. So merong certain gadget sa every purchase. So nagsisimula siya sa 50K pataas ng $500,000. Nox, $500,000. So let's see kung may mag-take home ng ng Samsung Note 8. Kung may makakakuha ng. Kasi meron ng may tatlong nag-purchase ng mamaya. Kasi pipicturean ko siya eh. So, agad-agad din kami guys, kapag nag-purchase sila is makukuha nila yung gadget. So, yun. Hindi yung after
after ng promo period pa. Hindi, agad-agad binibigay namin para mas maingganyo sila na magbenta, diba? So, yun. And yung mga ano ko pala guys, yung mga concept store. Ayun nga, no? Mamaya na pagbalik. Yung mga concept store ko is ipo-pull out ko na. Kasi mag-ano na nga lang ako dun sa mga reseller. Magpo-focus na lang kami. Diba? Para mabigyan din sila ng chance. So, ayun, open na lang kami dyan sa store. Tapos, yung may paisa-isa sa ano, pati nga sa ano, sa online, sisikapin namin na maipasa na lahat sa mga reseller. So, parang totally help na yun sa mga resellers in district namin. So, ayun lang. Mag-alala pa rin ako kay Junior. Anyway, ang ganda na itong lipstick ko na to. Favorite ko talaga to. Among sa mga binigay sa akin ni Ann. Itong pinaka-favorite ko. Last year pa to guys, itong lipstick na to. Maybelline to. Ayan. 2 Maybelline ang binigay sa akin ni Ann. Sobrang favorite ko. Kasi creamy, tapos velvety, yung ano yung texture niya. Like sa iba, ayoko yung ayoko yung ano, ayoko sa yung mga liquid lipstick. Ayoko mga ganun. Sa matte, okay lang. Okay lang ako sa matte lipstick. Pero yung mga, ano, mga liquid lipstick, ayoko sa kanya guys. Kasi nagbibitak-bitak yung ano ko, yung lips ko doon. Pag sa velvety yung texture niya, ang ganda. Ang sarap sana. Ang sarap sa lips. Parang ang healthy. Ang healthy ng ano, ng lips mo. So, ayun. Anong kulay ba to? Para siyang fuchsia pink. Yung kulay niya, na hinahaluan ko lang ng isang kulay pa. So, ganyan ang itsura niya, guys. So, yun ang dalawang yun ang fave ko. Ayan. Yan lang, chika Dora, lola mo. Nandito na si Junior, guys. Ayun, kumakain ako ng ano, kwek-kwek, tsaka tofu, fried tofu. Tapos dito si Daddy sa McDo. Bili lang siya ng ano, rice meal kasi hindi ko na kaya, guys. Hindi naaabot sa bahay ang gutom ko. Ayun. Tapos yung ulam sa bahay is yung kagabi. Na pinabili ko pa kasi. So sabi ko, bili ka na dyan. Kahit yung ano lang, kahit yung chicken fillet lang. Kasi gutom na talaga ako. Wait lang. Bumibili lang si Daddy ng food. So ayun. Yung ano, mababa yung ano ni Junior guys. Yung RBC niya. Tapos yung may isa pa yan. Basta 3 yung mababa sa kanya. So, yung kailangan maging normal. And then, yung ano sa kanya is gastro something. Alam mo yun? So, tama yung ano ko, yung hula ko na baka may nakain lang siya something. So, ayun nga. Meron siyang nakain na sumama yung tiyan. Kaya, hindi na kumain ng, ano, ng food niya. So, ayun. Tapos, binigay siya ng antibiotic and 2 gamot. Tapos, 2 dog food na iti-take niya for 2 days na muna para makabawi yung tiyan niya. Anyway, kain na ako guys ha, kasi I'm so gutom na talaga. Diyan na nga kayo. Ito, palakayin ako pa kayo dyan nilagay habang nagdadaldal ako. So, ito yung fried tokwa. Sarap. Tapos yung sauce, pinaghalo-halo ko lang na ano, matamis na maanghang, suka, tapos yung cucumber na slice. Tub ng pugo. Baka malaglag eh. Mainit naman din. Ayan, tokwa. Cube. Pugo. Shoot natin dyan. Kagutom. Pang tawid gutom lang ba? Talaga. Gutom pa naman ako is nanginginig ako. Sobra. So, kailangan makakain kahit konti. So, panawid gutom to guys. Ayan, yummers. Hindi ko na nga rin tinanggal sa plastic yung ano yun. Buti may kutsara, tsaka ano si Manang cup. So, yun. Kain tayo. Cucumber. Sarap. Tahimik lang siya. Ano konti lang tao. Pati ngayon eh. Alas
12. So, pick R. Favorite Simpson. Tama, Simpson? Ayan. Noon pa man, mag-jowa pa lang kami, guys. Nanonood na siya niyan. Or, hindi pa kami mag-jowa, nanonood na siya niyan hanggang ngayon. Ay, show. Kanina pa siya dito pagdating namin. Gusto niya yan. Hilig sa ng cartoons. Tapos pag nanonood ako ng mga teleserye, bisit na bisit siya, bakya daw. Ano naman yung pinapanood mo, mga kanan? Mga bakyaan daw. Ayan, siya kasi lumaki. Ganyang ano, ganyang manood ng mga cartoons. Ayun. Punta kami ng store, magpa-print ako ng mga picture ng mga dogs. Ito yung nung picture sana nila Lucia. Ayan, si Jari at si Chris, dilagay ko muna dyan. Ayan. Pala additional guys, yung home sweet home, and then ito, life is a gift. Diba? Pero everyday, nakita ko siya na, yun. Sabi nga ni OG Diaz, every gising is a blessing. Diba? Truth na truth. Yun. Kailangan pag-nulot pa lang ng natin, ng mata natin is nagpapasalamat na tayo sa taas. Ay, dito na si Junior. Kakalabas lang ba yan? Hindi, kanina pa na. Wala. Sino yung nasa ilalim ng kama? Boy, daddy. Siya yung sa ilalim kanina, kang wala siya dyan kanina. Parang sisipak na. Bali. Ayan. Si Junior, okay na siya. Uy! Bakit nakabukas ang mata niyan? Para siyang nananaginip kanina eh. Nasa ilalim siya eh. Palinis ko nga sa yung ilalim ng kama namin. Baka nandun yung mga ninangat-ngat nito eh. Baka nagdadala sila doon ng mga ngat-ngatin eh. Hi! Hi, Junior! Okay ka na, Junior? Okay na, Junior? Okay na. Oy, naku po, oy. Wawa man. Ay, na-hospital. Sinweroan siya, guys. Meron siya dito sa kamay niya. Swero. So, ayun. Nalagasan tayo, Junior. Pero okay lang. At least, safe pa. Ang inaantay ko lang is yung text nung dati niyang may-ari. Kasi, hindi pa binigay sa akin yung record niya sa vet. Eh, di ko alam kung kailan yung next na vaccine niya. So, sabi ko, ibigay sa akin kahit screenshot lang. Ayun, kasi busy din yung may-ari sa kanya before, nagpapa-opera. So, yun. Kaya, tinakbo na namin siya sa vet. Pero babalik siya sa December 8 para i-check ulit yung niya, yung blood niya kung umokay na. And sino to? Si Maggie. Ayun pa si guys, si Paknit. Hindi pa siya friend kay Junior eh, na-away niya. So yun. Pag okay na siya. Tapos ayaw niya din talaga sa sa kwarto. Kahit nabinilan ko na siya nung higaan. Ay, umihiga siya pero iyak siya ng iyak kapag pagka malamig na. So, yun. Mas trip niya dito sa labas talaga. Kaya, naluloka ako. Sabi ko gusto ko na siyang pakawalan, diba? Yun. Wala. Nangitlog si Homer. Kaloka. So, yun. Tapos, pag dinry ko siyang pakawalan, diba? Si Groot, lahat nakakawala. Diyos ko, nagrambulan sa loob ng kwarto. Ay, naku. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ang laki pa naman ni Groot, diba? Buti si Daddy, nag-grab niya agad sa dito si Groot eh. Kasi pinagkaisahan nila, si Poknat. Kasi si Poknat, inaaway niya si Junior. So, si Maggie tsaka si Groot to the rescue kay Junior. Ayun. Anyway, let's go na.
Punta tayo sa store. Grabe sa store, guys. Maganda talaga na ano dito, no? Nanliwanag dito. Maganda sa skin. Naligo ka na ba? Hindi. I'm just asking you, no, boss. You don't smell like bagong ligo. Naligo ka. Oo, naligo pala siya kanina. Abnormal tayo. Tara na! Tama na ng ano mo. Gusto mo na. Hindi nag-reply yung ano. Hindi nag-reply yung sa Eco Earth. Hindi pala na. Nasabi ko ba kanina. Namatay yung ano. Oh, sali na naman siya. Gusto na naman mapukpuk eh, no? So, yun nga. Di kami natuloy sa Eco Earth Plaza. So, nag-text ko ngayon siguro day off nung ano, nung manager or yung leasing ano tawag yun? Aray ko kabanos to. Ano mo ba? Dinadab mo ba yung sinasabi ko? Kailan pati tawa ko dinadab mo? Baliw lang to. Normal. So, yun. Asa yung anak mo? Saan yung anak mo? Sumagot ka. Wala to, guys. Kaloka. Baliw-baliw. Wala na pala yung basa sa hindi. Wala magawa eh. Tara na. Teka, nag-rebelde nga yung mga dolphins. Picture nga tayo sa cellphone mo. Ganda rito. Ganda ko. Buksan na. Buksan. Ganda ko eh. No? May nagtatanong pala sa inyo guys kung saan ko nabili itong Paris na to, Eiffel Tower na to. Sa Divisoria. Ganito kalaki. Nasa 650 siya. Tapos natawaran ko ng 550. Ayun, natatanggal siya kasi hindi kasya dun sa box niya. Diba? So, yun. Pwede nyo siyang idikit or pwede naman ganyan kasi pag itatago nyo, papalitan nyo, diba? So, ano siya? Tanggal. Pwede siyang idikit ng kanin. Charot. Tapos ito, sa ano din, sa Divisoria ko din ito nabili. Ito naman is, alam ko umiilaw to. Wait lang. Kaso pag ano lang, pag madilim lang eh. Titingnan ko mamayang gabi kung ano itsura niya pag ano, pag madilim. Ayan. Sa Divisoria din to. Ito is 500 din. Ayan. Tapos, ito, yung sobra lang to sa binili kong ano, ilagay ko na lang dyan. Pati ito, wala akong paglagyan sa phone. Ilagay ko na lang dyan. And then isang vase na clear. Yun. And then ito, isa pa to sa mga tinatanong eh. Itong tatlong, ano to? Nutcracker, daddy? Nutcracker. Dito ka sa gitna. Ay. Ayan, bantay sila dyan eh. Para hindi pumunta dito yung dogs. And hindi i-scratch itong likod ng ano, ng sofa ko. So, sa Divisoria din sila. Iba-iba sa size sila, guys. Merong maliit, ganon kataas, ganon. Tapos, ito ba pinakamalaki? Hindi, no? Meron pang mas malaki dito, ano? Ito ba? Hindi. Meron pa dyan, di. Yung tag 3,000. Kasi ito, ano lang eh. Pangit na. Pangit na ba yung malaki dyan? Fabric niya. Oo. Tapos may ano yun eh. May kapote sila. Ay, kapote ba yun? Cape. Kapa. Hi, Miggy. So, yun. Behave naman sila, guys. Hindi nila ginagalaw yan. Yun. Sa Divisoria lang yan din, guys. So, 2,500 ata yung tatlo. Set na. Aray ko, nahilo. Pag nakaupo, tapos biglang tatayo. Nakahilo. Let's go. Punta kami ano, store. Mag-grocery lang kami din sa Pure Gold kasi walang laman ang aming ref. Tada! Oh, nagpapahinga ang junior na yan. Ay, oh, my sus. You're tired pa? Sige, pahinga ka lang dyan. Wow, mo ng junior na yan. Ay. Ganun talagang magsalita eh. Pag binibaby ko sila. Ayun.
Tapos ito tanggalin ko na kasi hindi naman na siya kailangan dyan nakakrib. So ayun yung higaan ni ni Poknat. Nagiiyak siya pag andito eh. Iwan lang natin bukas tong kwarto. Gulong. Simba lang kami guys. Tapos deliver kami mamayang mamaya. Ay hindi deliver. Mag pick up nung Samyang sa QC. So, ito yung daan papuntang papuntang Owa. Labas na ito is Buendia. Ayan, tapos dito kami bumibili ng ng ulam. Kapag nagkakatamaran magluto. Dito na kami kumain. Ayan triple Chinese kitchenette. Yan. Tapos 101. triple 101 ba yun? Nak! Ayan. Tapos tawid lang. Lakad konti. Simbahan na. Mag-isa lang ako, binabike ko eh. Ayan tayo eh. Kalapit-lapit bike pa. Dito. Pinapatalong ko pa. Nakalimutan na siguro yung sargante. Laki mo na. Tinakuha kayo si daddy mo. Maglakad kayong pareho. Parang kayo mga bounce. Lalo pa pag natin. Ito na naman si Kain Eh, hindi ako kumain. Ako yung bouncer o dalawa. Parang yung katawan niyo ito. Dalawang to. Alin? Yung first palitan namin. Dito, yung schedule ng mass kasi kada punta namin, pupunta kami ng saktong alas 4. Kalahati na yung mas nabutan namin. Pag pumunta naman kami ng mga half hour after, kalahati na rin. So, di ko alam yung exact time na kailangan dito kami. Eh, ayoko pa naman nang hindi nasisimulan yung mass. Halimbawa, ayan, offertory kunwari, nabutan namin, papasok na kami. Tapos, patatapusin namin. Para mag-overlap ba siya na parang, ano ba ito? Skip. Basta gusto ko magsimulan siya from the start. So, yung labas, dito muna kami sa labas. Antay lang namin matapos. Tapos na yan eh. Ano yan? Haba ng kuko mo Ano yung mamaya? Hinihiram ko nga noon eh. Bili ka mo ng inumin na. Tuloy ako kakamadali. Ako magumo. Sa binilipin ako. Ano mo mga damit mo? Nililiitan mo na. Ngayon mo sinusot kung kailan Bili na ako. We're home guys. Ay, Miggy. Okay na si Junior. Malisigla na siya. Aww. Sama ka, mamaya mag-deliver. Sama natin yan. Para makano. Alam ko gustong-gusto yan sa tabi mo lagi eh. Okay. May pasok ka na. Bukas. Okay. Ngayon ka na, Junior. Yan, bumili lang kami guys ng seafood with tofu. Beef ano yun din? Beef brisket. Tapos lomi for sabaw. Yay! Yay! Yan. Prepare ko lang yung pagkain ni Junior. Ito. Digestive care. 1/4, 1/4. Yan ang paghahaluin. Uy! Yan na pa pala siya eh. May... Ano ba yan? Yung gamot niya, where is it na? Ito. Puro. Ha? Si Miggy ang umaabutan niya. Ayun. Okay na si Junior. Pero painom ko ng gamot yan mamaya. Tomorrow na lang to. Ikaw, Miggy, gusto mong Gusto mo neto? Ha? Kinain niyo ba yung Hinalo mo ba yung pinapahalo ko sa'yo?
Masyadong clingy si ano guys, si Junior kay Daddy. So yun, kapag wala si Daddy, pag umalis kami, sabi ko kayo kasi, kumusta naman si Junior nung umalis kami? Ayun, malumbay na naman siya, matamlay na naman siya. Tapos nakita niya si Daddy. Hanggang sumisigle. Tapos ngayon, ayan, kasama si co-pilot. Natawa ako kanina kay Junior. Kasi nung bumili ka na ng McDo, yung, di ba nag-vlog ako kanina na bumili si Daddy ng McDo, nag-park kami doon sa may McDo. Eh, yung nasa gilid ko is palabas na. Eh, syempre nakaharang kami. Sabi ko, mamaya na antayin si Froggy, kaso nagmamadali. Eh, syempre, no choice. Ako yung nagpa-andar, Diyos ko. Pag talaga dito sa Maynila, ang kaba ko, bonggang-bongga eh, kahit na pero nagawa ko naman kasi yung parking ko no? Saya no? Sinalaksak ka dun sa bangko Anyway, we're off to QC na guys para pick upin yung Samyang. Hindi pa nagre-reply yung supplier ko kaso pero alam naman na nun na ngayon na ngayong gabi kami pupunta. So baka sabi niya kasi lalabas siya kaninang before lunch. So baka naman nakauwi na yun nung oras na alas 9 na. Ayun yun. So later na lang. Gulat si Kuya. Tapos si Junior kasi. Papagas lang kami guys dito sa Australia. Nagulat tuloy si Kuya. Mag-chill ka lang. Sana pala kami punta guys sa Granwood. So, sana hindi kami maligaw. Sa bagay nakana naman kami. Nakanapin naman kami. Ayun. Aray ko. Kailangan namin makabalik agad kasi si Groot nandun pa sa labas. Tsaka si Mickey ha. Hindi namin pinapapasok. Chill ka lang. And Lex, hindi pa namin pinapapasok hanggang wala kami sa bahay. Ayun. Wag maingay. Quiet lahat. Quiet lahat. Yung sinasabi ni baby na nino. Quiet lahat. nung nasa Pasig pa kami, meron kasi yan si Froggy, may isang Dalmatian tsaka 2 pitbull. So, doon yan sa azotea nila. Tapos pag magpapakain na yung daddy niya, or siya, syempre magkakahulan lahat yun. Diba? Tapos, yun sasabihin ni Crisana sa mga aso, quiet lahat! Quiet! Ginagawa. Hey, chill lang. 1940. 1937. 1940. 1940? Full tank na yun? Oh. We're back guys. Sakto, alas 12. Kauwi kami. May Junior oh. Junior! Ito na tayo, baby. Sigaw na. Ganggalawal. Wala mo na to. Ganyan. Dali pa yun. Kung ganyan yan. Painumin pa natin ang gamot eh. Hey! Nasama pa rin ba pakiramdam mo? Ang natutulog eh. Natutulog na ba yan? Junior! Ano mo trabaho niyan dito? Wake up na dali na. Matulog-tulog. Ginantakpan mo na yan. Ayun na. Ayun, gising na. I'm stuck. Ano mali? Gusto ka na dali. I'm stuck. Ayan. Ba't ganun? Hap nga, gawin niya pag na-stuck.